kapadyak. Try natin ulit mag video. Nandito na ako sa Rosales. A few moments later. Mga kapadyak, nandito tayo sa Mount Balungaw. Sama natin Father Ansan. Eh marunong tong isa eh. Try nating mag-trail dito. Sinakay na lang namin. Ngayon lang uli mag-video. Si John Reel. Hardcore na rin yan. Ingat lang tayo kasi yan. Dahan-dahan lang kasi first time natin dito. Ayun, nabitin na tayo. Ang ganap to, yun ang naganda bro. Lagay yung motor. Hanggang dito pala yung ginawang linya ng ano, mga enduro motor. Maganda tong ginawa nila dito. Bidal. Talahib trail. Uphill. Mga kapadyak, Father Ansan yan. Kasama natin. May para sila ng hilig sa trail. Ayun oh. Sige lang muna. Sige. Ay. A few inches later. Saan bro? Saan? Ay. Parang ano sa parang style sa ano Kalingan. Parang gano'n Ate bro, di mabanjay, zipline. Zipline. Dito nga. Umati na nababa ka tinggal di baba na. Nagpatingga man di banda diyan tanda tinasama kita di malamang daldalan ng motor eh. Subukan po natin. Ride safe. Baka may biglang drop Ang sarap naman. Nagmaya tayo, nag-smooth. Nag-smooth. Woo! Kasama ka ang trail. Ang ganda. Uy, uphill. Swing. When bro?
Nasa ano na kami. Only in the Philippines. Oh. Uy, parang labrador. Adventure ride. Ngayon lang po tayo naka-land dito mga kapadyak. Ay, saya-saya. Yun o. Ang ganda! Yan o! Yehoo! Sulit! Ang katay ng legs! Uy, dami. Op. Sige, tirahan mo. Ay, ang daming sumabit. Diyan rin. Ayos no? Ganda na. Tawa, kung may malalim na rats, nasa gilid tayo. Nice. At yung suruto meron niya. Good morning kuya. Kung tatabro ino sublited daw. Bure, basta mayat. Oray niya. Suruto meron kaya sa lang sublit. Ang oras tayo. Abi din pintas na kanya, ang dalon niya. Uy, Ano nga? Kalsado dito, na negative daw. Sige kuya. Okay, sige, thank you. Papuntang dam, pero wala pa daw daan. Dito palabas. Ayun oh. Sa wakas nakita rin namin tong daan dito. Mahaba rin pala. Maingay itong ano. Manual dropper post ko. Lokal. Maalog-alog.
Oh, baka biglang tumakbo. Yo, sinasabi ko na oh. Baka makuha tayo eh. Yun oh. Bunny hop. Ginagawa mo. Ah? Ay, sa kabila. Dito tayo, dito. Wrong way. Ah, dito oh. Iba yung nasundan ni John Rail. Whew. Ah, dito yun oh, pala. Tigay mi ate warna. Tapos yung drop. Sakto dyan sa drop. Punta tayo dito sa pinaglaruan nila Sir EJ. May drop dito, yun o, pagpraktisan natin. Yun! Yun o! Yan, kaya ko siguro to. Kaya ko siguro. Pwede, pwede.